Bilang pagtalima sa Tariff and Customs Code ng Pilipinas, formal na dinaluhan at sinaksihan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagwasak sa 68 kontrabandong luxury vehicles at 8 magagarang motorsiklo na nagkakahalaga sa humigit kumulang 300 milyon sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Ito ay bunsod na din sa mahigpit na kampanya ng gobyerno kontra sa mga kontrabandong mga sasakyan. Sa kanyang talumpati, bago umunlad ang isang lugar, dapat magkaroon muna di umano ng katahimikan at kaayusan. Ito ay dulot na din ng kaliwat ng pagkilos ng makakaliwang grupo. Ayon sa Pangulo, huwag atakihin ang mga proyekto ng gobyerno na ang hangad ay pag-unlad ng bansa, bungad na din ng matataas na bilang ng mga aktibidad ng mga makakaliwang grupo sa lalawigan. Hiling pa ng huwag suportahan ang mga grupong ito, bagkus ay magbalik loob sa gobyerno. Habang nangako naman ito ng trabaho at pabahay sa mga magbabalik loob sa gobyerno. At dito kung matuloy, hindi niisturbuhin itong mga investor, mahalin ninyo, may trabaho kayo. Mga anak ninyo makapag-aral. At kung makapag-aral silang mag-high-tech, one day, baka maging supervisor pa dito o maging manager. But if you take on the course of the wala naman. Hindi kayo makalalabas. Never get out of the poverty of kahirapan. Ayon sa Pangulo, hindi mawawala ang korupsyon sa loob ng isang araw habang hinikayat ang lahat na makipagtulungan sa gobyerno upang malabanan ang mga ilegal na gawain. Dagdag ng Pangulo, ang digmaan ay walang magandang dulot sa bayan at pagtangkilik sa karahasan na dulot ng makakaliwang grupo. Natatandaan noong nakaraang Marso ay sinaksihan din ng Pangulo ang pagsira sa naunang batch ng mga kontrabandong mga sasakyan. Ang nasabing pagsira sa mga sasakyan ay babala sa mga smugglers, habang ang mga bakal naman na mula sa mga sirang sasakyan ay magagamit sa pagtatayo ng monumento ng pagbabago. In adherence to the President's unequivocal stand, the CESA Board of Directors has resolved with finality all pending issues in accordance with the due process provision of CESA's Administrative Order on Condemnation Proceedings. Thus, all contraband luxury vehicles were legally seized and properly disposed of by in echoing the President's remarks this March 14, when he minced no words in declaring to put an end to a long-standing societal disease that has eroded public trust and tainted the government's sincerity to deliver equitable social services. This public condemnation and destruction will send out the message that Cesar does not and will never again tolerate or condone or encourage smuggling or wrongdoing of any kind at the free port. Kabilang sa mga sinirang sasakyan ay isang Lamborghini Gallardo, 7 BMW, 10 Toyota, isang Jaguar, 3 Nissan, 9 na Mercedes-Benz, 5 Porsche, 2 Mazda, 3 Hyundai, at isang Honda Civic, habang kabilang naman sa mga motorsiklo ang Chopper, Harley-Davidson at Triumph. Ang nasabing pagwasak sa mga sasakyan ay pangalawang beses sa Port Irene. Jen Simangan, Shareable News.